So good morning, Philippines. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, naipahina sa mga barangay. So madumi ni Moy Moy. So I'm waiting for Moy Moy para mga tanan mi. Wala pa si Moy Moy makakal kay nangapi pa si Moy Moy. So naipahina among barangay for evaluation. This is coming wala kabalo. Basta kay naipahina ang barangay for the evaluation. So, pamansin mo yung ikinang paper siya. So, I'm here to sit and waiting to my moy. Oh my god. So, for today's video, I hope you watch, you like, you share, you subscribe, comment down below sa inyong mga gusto. Char! Basta namin ipay mo sa kwahan na di rin ako kaya ba? Oh my god. So, you just comment what you want to say for me and I do it for you. But, subscribe first. So, update lang. I update all of you, all of us. If nangadala minimo sa among COVID code. And bye-bye. I love you all. Ay na makaupaw. So, sad to see. Dili makapahina si Moy Moy kay yan ang kuya nagpahina. So, I'm here, char. To waiting my auntie. Kay mag-uban lang daw may magpahina. So, happy? So, pupunta na kami makaupaw sa covered court. Pero waiting pa lagi uwi sa auntie. So, ganin na ang pahina makaupa is ganin na mga 5:30 nagsugod. So naudtuhan kong mata and then kaya pa ko maadto dito. I'm here, the house of auntie, full of flowers. Cha, bye-bye. Apit ako niya sa covered court. O sa covered court, nagsugod na sila og pahina. Ganina ra, di ba? So, naghanap kami mga kaupaw. Uy, kung magtabang ko ni Nuno, unya, akong ispading, masig mawala ni. Ha? Ipakama ko yung kanang anggol. Anti, oy, imo yung hawanan dyan, te? Hawanan dyan. Ay, habulan man. Oy, ang tabang na lang dito, be. Kasi nga itang imo ha, ako bantay ani. Basta mawa ng isa. Eh, dili ako yung ana. Sige. Oo. Sige, bato na ako dito. So, dito na ako mga kagawad. Mga kaupaw sa kagawad nga bayot, no? Kay so, barangay plaza na siya mga kaupaw. So, medyo mega marami na nagpahina mga kaupaw, no? Nag-vlog pa dyan ko mga kaupaw. So, okay na siya, no? Wala magbuot sa kuha, mag-vlog dyan ko. Hi manang. Ang bayot dyan, okay. Dili siya bayot. Hi. Di tarunga manang, kay i-vlog ti ka manang. Umana siya makaupa, ibutang ang bato sa bakilid para di siya maligid. Umana makagawad nga butan, i-promote ka manang ha. Umana makagawad nga guwapa, sexy virgin, tas butan kaayo, super generosity ang kasing-kasing. Hands on. Diba mo na mga kaupa na mga nagpahina, Halagot ko ni mo yung may kaya. Sigog hulata dito man na niya. Dili mo magpahina. Ayun, nasa antinday. Mo ba? Ito mga kauban dito mga tambulilong kayo.
Yeah, so that's it for now. So, magtabang sa ako mga kaupaw. Bye-bye. I love you all. Siya mabatngan man na eh. Pinagmera naman ang asa yan. Para masumpay siya ba? Ako nang gili ko. Kaya, One hour later. Take a picture lang ko mga kaupa. Minsan. Kapag ko na, ay pag-smile. Sila man na, ako man eh. So ako man yung vlog. Sa ako ding vlog. Sa ako ding vlog. Okay ra. So, nasuguan ko papik. Ha? O, nag-vlog ko. I-subscribe mo lang good ko. So, that will be all mga kaupo. So, nasuguan ko papik. So, manhin lang po ko din mga kaupo ko. Kailangan po isa diri. So, picture na taka yung si Kagawad. Si Kwanto, 3. Dalo tunaw. Ha? Ano, ganda basta kay Char man na siya. That will be all. Thank you mga kaupaw. Bye-bye. So, muna mga barangay di ay.
Many months later. 6.5 hours later. So that's it mga kaupaw na bayot. So wala kami na humanog pahina sa mga barangay. So napakas ako mga likod ko naggunagunan mo. So I turn it over. Wait lang. Sa mga kaupaw o diba napahina pa sila. Pero ako humanap ko. Nga naman yung dool tag luwag. Diba? Muna brong plaza. Bayanihan na sila. Ito mga kagawad. Char. So, that's... So, actually, wala pa na human namang pahina. Pero magbabay na ko kay. Tapos nakaalam mga kaupaw ay init kaayos. So, mga kaupaw na bayot. So thank you for watching my videos and don't forget to like and subscribe and comment below. So, thank you, bye bye. I love you all.